usapan. Di lang basta babanat. Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Nakatutok pa rin po kayo sa number 1 Music and News FM sa lalawigan ng Pangasinan. Ito pa rin po ako ng 4.7 IFM Dagupan. IFM News. Ngayong umaga po, pag-usapan po natin yung patungkol po dito po sa naging national issue na, no? Nasigalot po ng pamilya. Medyo masalimuot po ito dahil kakapanalo. Dapat po ang focus dito the triumph of our gold medalist na si Carlos P. Yulo, no? Kaso lang ang problema, divert po ang attention po ng buong sambayan ng Pilipino at lahat nakikisawsaw na patungkol nga po dito po sa medyo masalimuot na conflict sa kanilang pamilya. Para mas maintindihan po yung mga ganitong klase po ng mga sitwasyon po natin pong sa family setting po, na Filipino family settings. At hindi man lang Filipino sa family settings, kundi ito ay kung ikaw ay isang tao, nararanasan po natin po itong conflict po na ito. Para mas maintindihan po natin po ito, kasama po natin po ang isa po sa eksperto, no, sa pagdating po sa pag-intindi po ng mga behavioral po ng nating mga tao, mula po sa Volta Psychological Institute, ang founder and director and CEO po nito. Kasama po natin via Zoom. Pabatiin mo na po natin. Hindi na po bago sa atin si Doc Norlin kasi na-guest na rin po natin po ito. Na busy. Pinagbigyan po tayo po ngayong umaga dahil may speaking engagement po. Batiin mo na natin. Doc Norly Domenden, magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa mga nanonood po natin na mga kababayan. So good morning, Idol Mark, and sa lahat ng mga idols natin na nakikinig sa IFM. Magandang umaga po sa ating lahat. Opo, ito nga po pinag-uusapan namin na Doc, na naging national issue na. Pero bago muna ito, ano po ba ang pinagkaiba ng psychiatrist sa psychologist? Ayan. So unang-una, Idol Mark, no, pag sinabi nating psychiatrist, ito yung mga graduate ng medisina. So medical doctors sila, mayroong specialisasyon doon sa pag-a-assess at pag-manage ng mga mental health problems using medications. Samantalang kaming mga psychologists, no, ang psychology kasi sa preparatory course for medicine. Mm-hmm. Although may specialization din po kami, and we also assess and manage mental health problems using psychotherapies and other modalities na hindi gumagamit ng gamot. Ayun. So mga ganitong usapin po is tama po na we are barking into psychologists kapag ganitong conflict on family, ipag-intindi sa sarili, yung pinagdadaanan natin. Tama po ba, Doc? Yes, Idol Mark. So anything that has something to do with our behavior, our functioning as individuals, yun po yung karangan ng psikolohiya. Oo. Kasi ito, nililinaw ko po ito dahil marami po nagtatanong po sa atin po. Alam lang po natin po yung mental health po ngayon na isa na rin pong usapin po dito sa Pilipinas na we are concerning po talaga. At alam po nila kung saan po sila pupunta na klase po ng doktor kapag psikolohiya po ang ating po pinag-uusapan. Anyway, let's go to the topic po, Doc Norly. Is it normal na magkaroon po ng mga ganitong klase po ng conflict sa family? Hindi pagkakaintindihan ng anak at magulang? Yes. So yung nakita natin, Idol Mark, doon sa sitwasyon ng Yulo family is a very typical na challenge or problema within the family among Filipinos. And not just for Filipinos, kundi pati lahat other families may mga ganyan. Okay po. So, ito po, madalas, ano po sa inyo pong may mga nagpapakonsulta po sa inyo, ano po yung madalas po na nakikita pong dahilan po natin why there is an indifference between the within the family conflict, particularly nagkakaroon po ng friction between parents at saka ng kanilang mga anak? Ang madalas na nakikita natin dyan, Idol Mark, no, we have to understand kasi na ang bawat tao ay mayroong need for independence. So kapag yung anak natin ay lumalaki na, even ngayong mga teenagers, di ba, they feel like kaya na nilang sarili nila, kailangan nila yung need for independence. So, lalo na kapag naging early adult na kagaya ni Carlos Yulo. So ngayon, dyan, gagawa na sila ng kanilang sariling plano, gagawa na sila ng kanilang mga yung mga activities na hindi na nila kinukuno sa kanilang mga magulang, which is expected naman at their age.
ang nagiging problema, Idol Mark, minsan, mayroon tayong mga magulang na overprotective or unwilling to let go of their children, no? Kahit adults na sila, feeling nila hangga't hindi nag-aasawa, cargo pa rin nila at sila pa rin yung dapat masunod. Kasi lagi nilang sinasabi, mother knows best. Or ganun din sa fathers, no? Mas alam daw ng magulang ang nagpapasaya sa kanilang mga anak or kung ano yung makakabuti sa kanilang mga anak. Pero ang comment ko dito, Idol Mark, is that paano masasabi na ang isang magulang ay alam niya yung best for the child or for the anak kung hindi man lang niya alam kung ano yung kailangan, ano yung mga psychological needs ng anak na yan, at kung ano yung nagpapasaya mismo doon sa kanyang mga anak. So dito nakikita natin, there are parents who are not willing to let go, who are not willing to set their children free or kahit papaano man lang bibigyan ng konting independence. In the context, in the Filipino context po ng pamilya, alam po natin po ang family ties po dito sa Pilipinas ay napaka big issue po ito or napakalakas o strong po yung family tie po natin po dito. So ito rin po pala ay may negative effect din po in a individual independence po ng isang individual po. Yes, Idol Mark, kasi nga pag hindi natin naibigay yung independence or sense of autonomy ng ating mga anak, nagkakaroon sila ng pakiramdam na nasasakal sila at hindi nila nailalabas yung full potential nila. So remember that we will grow as full adult. Ngayon, pag hindi na ibigay yung independence na yun at an earlier age, hindi nila ma-develop yung other skills na kailangan nila para harapin yung mundo, yung buhay, na sila-sila na lang without the magulang. So ang tanong sa ating mga magulang, kailan mo ibibigay, kailan mo ititrain yung anak mo na tumayo sa kanyang sariling paa kung hindi ngayon? Ayan. Okay. Apo. Ang po dito, Doc Norly, ang isang katanungan po dito, paano po, for example, dapat unti-untiin po ng isang magulang in the perspective of psychologies, paano po dapat yung approach dito na unti-untiin na ibigay po yung kanilang kalayaan, yung kanilang autonomiya at maramdaman po ng anak na ang magulang ko is concerned to me, even binibigyan ako ng kalayaan. Idol Mark, gusto ko lang gamitin yung training sa paglalakad, di ba? So, yung mga bata, pag naglalakad sila, pag hindi pa sila nakakalakad, talagang hawak ng magulang, ginaguide yung paa mismo. Tapos hawak-hawak yan. Pero habang nakikita ng magulang na unti-unti niya natututunan yung may skills, di ba dahan-dahan ding bumibitaw until sa time na hindi na niya hawak, pero nakaabang pa rin yung kamay niya para saluhin anytime na mahuhulog yung bata. So ganun din yung pagtitrain natin about independence. So pag nakita natin na yung skill ay natututunan na ng anak natin, then hayaan na natin na gawin yung skill na yon on his own, pero nakaalalay pa rin tayo doon sa mga bagay, mga challenges na sa tingin natin ay pwede pa siyang mag-fall. So yun po yung tinatawag natin na gradual withdrawal of that support or yung ginagawa natin na pangkaraniwan. Ngayon, ang isa sa mga issues, Idol Mark, kasi is that yung takot ng mga magulang, ipinapasa nila sa mga bata. Dahil sa sobrang takot, nagiging overprotective sila to the point na mas lalo nilang dine-develop yung takot doon sa bata mismo, na ipapasa nila yung takot nila doon sa bata. So, if you do not remove or withdraw yung support na binibigay natin, o yung paghawak natin sa kanila, they will also, yung mga bata, they will also think like, I'm not capable, mahina ako, hindi ko kaya. Kaya si magulang ay laging nandyan na nakaantabay sa akin. That is why nagiging dependent yung ating mga anak pag ganon, Idol Mark. Okay. In this case po ng pamilya Yulo, particularly the mother and the son na relationship, in your determinants po dito po, ayaw naman po natin sabihin kung sinong may kasalanan dito, pero ano po nakikita po natin po na talagang ugat po nito? Bakit lumalala ng lumalala? They want privacy pero may press con kahapon tapos ngayon may mga nakikisausaw na ibang tao. Yun nga yung Idol Mark, although we don't know exactly the whole story, pero hearing both
sides since nagsalita na si Yulo, ay si Carlos. Nakita natin na yun nga, it's not just about money, pero may other factors dito. So kagaya nga ng sinabi ni Carlos, it's not about the amount of money, pero yung trust din and yung sense of autonomy na sana mayroon sa kanya. Na dahil nga hindi pinaalam sa kanya kung saan napunta yung pera or natanggap na yung pera, something like that. And another issue na nakikita natin dito is yung tawag dito, prejudgment ni Mrs. Yulo doon sa kanyang girlfriend. Doon na napakalinaw ever since doon sa mga sinasabi ni Mrs. Yulo na parang mayroong judgment against Chloe. At doon nag-umpisa yung feeling niya na ilalayo yung kanyang anak sa kanya without understanding that Carlos has to build his life away from that biological family. So feeling ko andun yung unreadiness ni Mrs. Yulutin to let go of Carlos to have his own life. Apo. Dito po, yung mga ganitong klase ng conflict, Doc Norley, what can you advise sa mga nakikinig po ng mga nanay, mga magulang at mga anak na yung mga ganitong klase? Kasi hindi po lahat ng araw perfect eh. There would be a time talaga that we need to confront doon po sa indifferences po ng ating pong magulang at saka anak bilang magulang at anak. Ano pong advice po ninyo when time comes na meron pong pagkakataon na hindi magkakaintindihan ang magulang at ang anak to not further escalate itong klase po? Yes. Well, Mark, we have to consider na kapag umpisa ng problema, heightened yung emotion. So pwedeng hindi sila isip ng tama. So allow out yourselves, no? Kapag may conflict in the family, allow yourselves for a downtime. Ito yung nakararamdaman natin yung pain or yung inis or galit, whatever emotion is that. So it's all right kasi sabi nga nila time heals. So habang tumatagal kasi nare-release yung emotion, bumababa yung emotion, and that's the time that you can settle your problems privately. Remember family problems are supposed to be settled in the family. Private. And not in social media. Kasi Idol Mark, the moment that you put your problem in social media, naging public topic na. Correct. And hindi lahat ng opinion na makikita natin in social media are helpful. Yung maraming dyan, di ba, is mga judgment lang based on their limited information, no? Yes. And of course, andyan yung adding fuel to the fire or parang inaasinan natin yung sukat mismo. So nagiging siya ay kalamansi pa. So the moment that you put it in social media, ayun, pagpipiyastahan talaga kayo. And hindi natin magugustuhan lahat ng comments or lahat ng opinion ng ibang tao. Opo. Pero kung sakasakali po sa mga ganitong pagkakataon, kunyari, i-set aside muna, for example, yung mga ibang external factors like for example, girlfriend, boyfriend, asawa, or they can join on the discussion, table of discussion. Actually, Idol Mark, kapag involved or part of the problem, yung girlfriend o yung ibang tao, it's all right na i-include sila or i-involve na sila doon sa ating pag-uusap, no? Pero kung sa tingin natin peripheral lang siya or hindi siya ganun significant, pwedeng i-set aside muna. But then again, sa nakikita natin doon sa Yulo na issue is that may part yung girlfriend, no? May part siya ng issue. So pwedeng i-involve siya. Pero sa tingin ko, mas kailangan siguro na mag-usap muna itong mag-ina na ito. Kasi syempre pag pinasok natin si Chloe agad diyan, syempre iba rin yung perspective niya or pwedeng magkaroon ng pakiramdam yung si Mrs. Yulo na pinagtutulungan siya or whatsoever. So siguro they have to talk muna as mother and child. Apo. Ito po ba yung mga ganitong klase ng mga conflict, it has a impact on the mental health of both parties? Actually, yes, Idol Mark, no? Lahat kasi ng problema natin, pwedeng nagkakaroon siya ng impact, iba-iba lang yung level. Pero lalo na kay Carlos, di ba? So instead na nagse-celebrate siya ng victory to the fullest, hindi niya ngayon ma-savor yung moment dahil nga mas nasasapawan na ngayon ng issue. Di ba? And even tayo mga Pilipino, imbes na nagdidiwang tayo ng buo, hindi kasi we are now busy making comments and everything. At the end of the day, loser ang dito. Both parties kung sakaling mag-escalate pa ito. Yes, kung hindi naayos yung rift nila na ito, Idol Mark, no? Both parties are losers. And even tayo, paano nagiging tayo? Kapag patuloy ito yung problema ni Carlos, di ba? Paano siya mag-prepare dun sa mga
mga susunod niyang mga tatahakin. Yes. Diba? Siya yung pride natin. So, pag emotionally or mentally affected siya, hindi rin siya makapag-perform ng maayos. Okay, Doc Norly, ang inyo pong advice na lang po sa mga nakikinig po ng mga magulang at mga anak po sa usapin po na conflict into family. So, Idol Mark, gusto ko lang ipaintindi dun sa ating mga nakikinig at nanonood ngayon na ang conflict ay normal po yan. Pero pag sinabi natin conflict, hindi ibig sabihin na may pag-aaway na agad. Pag conflict, mayroon lang hindi pagkakaintindihan or magkakasalungat na mga opinion or pananaw sa buhay. So, these things are actually, tawag dito, doors for improvement or better relationships kung naayos. Pero pag hindi, mas nakakasira siya. So now, ang advice ko lang is that settle your problems privately. Wag nating ipangalantaran. Anyway, hindi naman concern ng buong mundo yung ating mga problema. So settle it among yourselves. And of course, dun sa ating mga netizens din, Idol Mark, no, instead of giving your unsolicited comments or opinions na base lamang sa limited information that we have, iwasan na natin yun. Kasi unang-una, hindi siya nakakatulong sa pag-resolve ng problema ng mag-ina, and at the same time, hindi siya nakakatulong sa atin kasi negative vibes. Okay? So yun lang po. Ulitin ko, if you cannot be part of the solution, then don't add to the problem. Opo. Doc Norly, last na lang, when dapat mag-seek ng advice or ng consultation sa isang psychologist? The moment po na sa tingin mo ay hindi mo na kaya or sa tingin mo ay medyo unsure ka dun sa gagawin mo, hindi mo kailangang hintayin na malala na yung problema. So the moment that you feel like you need help or you are not sure of your decisions, consult specialist na agad-agad. Doc Norly, yung inyo pong clinic dito sa May Arellano, open pa naman po ba? Or lumipat na po? Yeah. Nandun pa rin po tayo sa Bund Psychological Institute sa harap lang po ng Epo Mall sa Dagupan, kahilera po ng Universidad Dagupan. And meron na rin tayo sa Urdaneta, Idol Mark, doon sa GR8 Center sa may Bypass Road, malapit sa Bo's Coffee. And meron na rin tayo sa Mangaldan, Idol Mark, lalo sa ating mga children with special needs. Opo. Yes, harap lamang po ito ng Aura Vista Montessori sa Mangaldan. And dito sa Vigan City, Ilocos Sur, tabi lang ng ating kaibigan din na tawag dito na radio station, ang Bambo Radio Vigan. Lapit lang po tayo dito. Okay po, Doc Norly Dumenden po, ang founder and CEO po ng Vaughan Psychological Institute. Magandang umaga po, Doc, and good luck po sa speaking engagement nyo po ngayong umaga. Yes, thank you so much, Idol Mark. Thank you po. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.